Kalaboso po ang dalawang estudyante na itinuturing na high-value individual matapos maaresto sa magkaiwalay na bypass operation sa Villasis at Dagupan City noong Mayo 6. Sa Dagupan City, timbog ang isang 21 anyos na estudyante sa barangay Bunuan, Binloca matapos makompiska sa kanyang kustodiya ang isang malaking pakete na naglalaman ng hininalang shabu na may bigat na humigit kumulang na 50 grams na tinatayang nagkakahalaga ng 340,000 pesos. Na-recover din ang isang maliit na sachet na hininalang shabu na tumitimbang ng 2 gramo na may tinatayang halagang 13,600 pesos kasama ang isang itim na parcel plastic bag at ang marka at budol money na ginamit sa transaksyon. Samantala sa barangay Lipay, Villasis, isang criminology student din ang nasa kote matapos mahulihan ng hininalang shabu na nagkakahalaga ng 13,600, bypass money at isang barila at mga bala at motorsiklo. Isinagawa rin ang inventory at pagmamarka ng mga nakuhang ebidensya sa harap ng mga sospek at mga mandatory witnesses. Inihanda naman ang mga kasong paglabag ng ilang section ng Republic Act 9165, ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 laban sa mga sospek. IFM News. IFM News. IFM News.